hatid na ako ni Aling Maliit. Oh, naka-boots. Oh. Good morning, titas. It's 7. Sige, bring your iPad. It's Thursday, 7:20 na. Alis na po ako. I don't know. Let's go, Nana. A few moments later. Hello, titas. Ayun na, kumusta na ang nanay? Ang mukha ng nanay. Ako po ay pagod na pagod. Masakit ang aking katawan. Kasi meron po ako. Kaya, wala pa rin tayong kasunod ni Ana, no? Kasi meron ako ngayon. Sobrang busy sa trabaho kanina. And, ano na po dito? Teka, wala pala ako. Say hi to the titas, me. I cannot carry you, my love, ha? Because Mama has period. Hi, no, hi, titas. You have ball pan? You want your spaghetti? Yeah, shall I warm up the spaghetti? Nee, I have to do it by myself, my love. Just eat. Okay? Next time, when Mama can take the time cooking, then we will do it together, yeah? Because I'm really hungry, my love. I have to cook quickly. Yeah? Why quickly? Because I want to eat. Makika, you haven't given me a hug yet, huh? And a kiss also. No, don't do that. Can I get a hug? You need to pupo. Kama pupo ka. Basin you need to pupo. Do you want to eat now? Okay. Ako po ay magluluto ng binagoong, pork binagoongan. Ay, gutom na. Wala pang pagkain. Paitas kinabuhi. Ay. Sige na, ipupo na lang. Basin you need to pupo. Just need to pupo. Wow. Tantarina spaghetti smells so good. Right. Si Reyna may spaghetti, Filipino spaghetti po para kay Ana. Wow! Do you wanna eat now? Yes. Yes, okay. Let's warm it up. You say thank you to Tita Rina, ha? Yes. Ang vangu. Nanonood po yan si Rina no ng vlog namin. Tapos may hotdog. Uy! Pag nakita to ni Ruth mamaya, makikikain din yun sa spaghetti ni Ana. Kasi paborito nilang dalawa. Ang lalaki pa ng hotdog. Sana all na lang talaga to sila. Shrimp. May utang na naman ako kay Rina na food container. Yan na naman. Magsasaing pa po ako. Diyos ko, ang dami ko palang hugasin dito. Si Ruth hindi pala umuwi kaninang lunch. Normally kasi naghugas-hugas din yan siya pag umuwi siya sa lunch break niya ba. Ay, gutom na ako pero wala pa akong sinain. Magsasaing po muna ako, no? Bukas pala kasi anniversary namin ni Mr. Second anniversary namin, may pa-buffet dinner po kami. Nag-book si Mr. ng dinner. This time, kasama po si Ana. Kasi normally pag sinicelebrate namin yung anniversary namin, po ito, wedding anniversary namin, kami lang pong dalawa. And yung anniversary din namin since naging kami, nagsiselebrate din po kami nung naging jowa kami ba, mag-jowa. Sinicelebrate po din namin yan. So, 2 beses kami nagsiselebrate ng anniversary. Pero this time, yun nga, second anniversary namin. So, may pa-buffet dinner po ulit si Mr. No? And kasama po namin si Ana. Kasi maganda po doon kasi may play area ba. Nakapag-vlog na po ako doon dati pero hindi ako sure kung napakita ko yung play area doon. I-try ko next time kasi nahiya po akong mag-vlog doon kasi daming tao and normally yung buffet restaurant na yun fully booked po siya lagi, no? So ang daming tao palagi and ang daming bata. I-try ko lang. But yeah, magsaing po muna ako and magluluto. Ayan. Makanta na si Aling Maliit. Palagi makanta. Nag-order po nga pala ako ulit kay Oli, kay Mama Merienda ng
Ayan. Frozen na siomai. Ito siya. Kasi nagdala siya nito one time and masarap. Nasarapan ako. And syempre, may kasamang chili in oil. So, para mas masarap, para mas gumana yung kain natin. And ito siya, gagamitin ko kasi bibigyan, it's on the table, my love. Ibigyan ko ng lumpia yung aking colleague. Bukas yung aking Dutch siya na colleague. Tapos, si Rina din, dadalhan ko ng lumpia mamaya. Nabigyan ko na po yung aking in-laws. Kasi sila yung sumundo sa akin kanina. Binigyan ko po sila ng lumpia. Pag gumagawa po ako ng lumpia, palagi kong binibigyan ng aking in-laws. Kasi pag may mga bisita yan sila, yan yung siniserve niya. Oh, shucks. Hey, Anna, this is gonna... Agay, can you pick it up, love? Yes. Thank you. Yes. Just wash it, please. Wash it first. There's hair. You're gonna just eat that. Thank you, my love. Thank you. Huh? You don't have wallpaper, do I? Oh, here you go. It just smells good, huh? Uy! Ang bango-bango! It smells so good, huh? Yeah. You have to lie. What's that here? Yeah. Anna, can you stay there, please, Anna?
Lumpia? Ja. How many? Hoe is het? Good. But my back is not good. Heb je spaghetti voor mij? Kijk is gezellig. Jij krijgt een brood voetbal en jullie twee touwen aan. Nee, grappig. Oh, geen probleem. Nee, Oké. en jij krijgt geen broodje. Wat krijg ik dan? Dat is gewoon een grapje. Moet ik over maken? Dat is gewoon voor net. Je krijgt chocola met koekjes en kakkemoesjes van oma en opa en ik. Wanneer? Ja, want jullie waren 2 jaar getrouwd. Ja, dat hoef je niet te zeggen. Dat is een verrassing van morgen. Maar mag je toch wel zeggen? Ja, mag ik dat zeggen? Ja. Dus zeggen, wat zei je? Je hebt tegen me al gezegd. Zo, dat ik bloemetjes krijg en chocolaatjes. Oh, van oma. Ja. Ik heb oma vandaag gezien. Bij de kafmolen, want ik ging een frietje halen als oma daar. Dus je eet goed, Bas? No, she's eating. She's still eating. Goed eten. Als je goed doet eten, doen we kijken of we hier nog een ijsschoof voor jou hebben, denk ik. Omkleed doen we zo'n fotoshow. Doe je het eten? Kain, yan na po yung aking pork binagoongan, yung pork belly na binagoongan. Ito yung gusto ko, yung medyo dry siya ba. Tapos may lumpia kami dyan. Ja, dan doe maar even. Dito na yan yung dalawa. Dodong, do you want kip? I will first see. Doe ik hem wel terugleggen. Ako'y gutom na talaga. Sakit ng likod. Hi, hi titas. Hi, tita. You want spaghetti? The spaghetti is also there from Rina. Oh, lekker. Of ja, ook is lekker. Was it lekker, schat? Ja? Ja, Anna liked it. Dan is lekker. Ay, Diyos ko. What a day. Disco. Eten. Ja, het snackbar today, hoor. Yeah, I know. It's not even Friday. Nee, dat heb ik al terug. Tomorrow I will do a bit. Or not. Dus, Kain. Ganda ng lighting pag andito. Pero spaghetti? in the koelkast. Koelkast. Tinatawanan ako ni Rod kasi may sinensya niya reels ba na mga Pilipino. Na, buang, the food container next to the Adbay. Yeah. Kay, ano yung mga Pilipino daw, pag may tinuturo, ganun daw. Ginagaya-gaya niya ako. Bakit kaya ganun, no? Nasanay na din tayo ba, no? Wow, it's very good. Ja? Yeah. Namiss ko ito. Yung minuto ko kasi para sa mga kasama ko sa trabaho, binol ko yung ano, yung pork belly. Mas masarap talaga siya na i-ano siya ba? Maluto siya sa sariling mantika. Ja? Ja, dat is papa moet wel even eten, hè? Saktong-sakto lang ba? Hindi maalat. Heb je? Hindi matamis. Tapos, feel na feel ko pa yung ano, hipon. Hipon sa amin yun, eh. Bago. I was in another department today. Somewhere I never worked before. Oh, ja? Well, once, last year. I don't like it because the computer is really high. I cannot put it low, so I have to do this all the time, Dodong. Ja? I have to look up a little bit all the time. that's not good. Yeah, and then, yeah, it's a little bit higher for me.
It's easy. You pick based on what the computer tells you. These are the bins. There are bins down. It will light up which bin you have to put it in. So it's not complicated. You just have to be careful that it's the right. You just review it's the right medicine. Because maybe they make a mistake with putting the medicine. But it's not complicated. My only issue is I cannot reach it. I'm like this. I'm like this. Yeah, it's not good with working. It's better if it's my eye level. Oh, sa dodong yung spaghetti nila. House na spaghetti. Laka? Can I try the dog? Yeah, of course. Anna said it's good. I want to try her spaghetti. Yeah, Saturday I will pick it up one. The thing for you. Table. It's laka. Here, look. Kain na po muna kami, no? A few moments later. Dito po kami sa work ni Ana. Dinala ko siya dito kasi magbibigay kami ng lumpia kay Rina. One eternity later. Hello po sa inyong lahat. Ano na ngayon? 9 o'clock na and ano lang ni Ruth tsaka ni Ana. Kakaakyat lang. And na-meet ni Ana kanina pala yung kasama ko sa trabaho. Yang hiya siya. Ako din nahiya ako. Kasi naka-shorts lang ako kanina ba. Yun. Parang nabigay na po namin kay Rina yung lumpia. Masakit po yung dito ko. Alam kong tonsillitis pa ito or ano. Obserbahan ko siya mga ilang araw. Pag hindi siya nawala, magpapacheck up po ako. Kasi parang may lump dito ba. Pero di ba may ano tayo dito? May dalawang parang sa ano ba yun? Tawag doon. Ano bang tawag doon sa English? But anyway, masakit po yung dito ko. Parang may nagpa-pop pa na masakit pag pinipress ko siya. But anyway, papacheck ko po siya pag hindi siya nawala after a few days. Bukas, may paggala po kami kaming pamilya. So, mag-vlog po din tayo, no? Pero, i-end ko na din po yung ating pa-video. Maraming salamat sa panonood and shoutout po sa mga laging nagko-comment and nanonood sa ating mga videos at sa mga bagong subscribers at sa mga bago sa ating channel. Thank you po sa inyong suporta and enjoy po kayo sa mga susunod nating videos. I hope okay po kayong lahat. Kita-kita na naman po tayo. Mush mush pa bush.